Ilocano Mat TV walking tour. Ilocano Mat TV walking tour. Minsan sa gilid pa. Nako pa dyan sa harap mo. Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, manatili lamang po kayo sa inyong mga pwesto o kinauupuan. Huwag na po kayong aalis sa lumipat ng lugar. Ang pari at mga ligas ng Kristo ang mag-aabot sa inyo upang maiwasan ng Yeah, 50. Maraming salamat.